Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Lani Canete Official. For today's video guys, tayo ngayon ay maglilipat ng ating orchids kasi yung mga orchids ko guys, mapapayat na. Yung iba galing dito sa puno ng avocado, ito guys. Tinanggal ko na siya. Dito galing. Yung iba ay nandyan, ayos naman ang kalagayan nila. Guys, galing dito naman sa bayabas, tinanggal ko lang kasi nga pumangit na sila, payat na. Kung sa ano baga wala na silang makuhang nutrients sa puno ng bayabas kasi ano na sila, pumayat na. Yun ang aking ginawa kanina guys, DIY. Ano lang siya ng Wilkins, pinutol ko siya, tapos yung mga bunot aking tinadtad. Yan, tinadtad ko siya, tapos nilagay ko dyan, tapos pinag-aano ko ang mga bunot. Ninit-nit ba natin guys yung bunot para maisalansa natin dito sa pinutol na Wilkins. Yan guys. Yan ang aking tinatrabaho kanina para mapaayos ko naman at bibilhan ko pati siya ng abono para siya ay mamulaklak. Yun naman, ang iba naman guys, nandito. Yung isa, 2 puno pa ito. Aking ililipat din doon. Ito naman siya ang nakalagay dito, yung mga uling. Ay naubusan na ako ng bunot. Pag ako'y nakakuha na naman ng mga bunot, lilipat ko na naman siya para gumanda. Hanggang dito na lang yung video natin guys. Please like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Bye guys, God bless, thank you for watching.